Mga ka-DIY, magandang panonood sa ating Poetic DIY tutorial. Ngayon, mayroon lang tayong papilitan sa ating PUG City 14 na Isuzu. Ang ating papilitan po ay yung clutch port. Bali na po yung clutch port, hindi na mag-press sa kaniyang clutch plate. Panoorin lang natin video sa ating mahabang intro. Hello mga ka-DIY ka-technician, kumusta na kayo? Nandito na naman tayo sa ating channel. Huwag kalimutang mag-subscribe, yan lang ang hinihingi natin. Maligaya na ko dyan na makitang may nagsubaybay sa ating channel. Gusto nating ma-record at ma-share natin sa gustong mag-DIY para makatipid, at patunayang kaya din natin ang kaya ng iba. Sana ma-improve pa natin ang ating channel sa pag-subscribe nyo. Huwag kalimutan Poetic DIY tutorial. Salamat! Hello mga kiddo, welcome sa ating channel Poetic Editor. Ngayon magbali tayo ng clutch fork. Nabali yung clutch fork natin at tatanggalin natin yung malabas na yung piston ng clutch sleeve nya. Tanggalin mo natin itong clutch sleeve nya. May dalawa itong nut, 12 yung kaniyang nahulog yung kaniyang clutch piston na tumutulo yung clutch fluid. Tanggalin natin yung clutch sleeve, tapos yung mga bolt ng transmission. Nabigat itong transmission dahil ito ay 40. Mayroon itong mga 6 na voltage siguro. Naayos natin ito ng mag-isa. Isa lang tayo nag-disassemble nito. Ito ay kuha sa ating isang kamera at sa ating isang kamera natin diniretso na nating gina-record dahil matagal pa ito i-transfer pag transfer natin sa isang cellphone via bluetooth or dahil ito isang kamera hindi pwede mag-edit yung isa at mag-upload direct record. Inalian na lang natin yung transmission. Tinali natin sa kanyang hawakan ng mga pasahero. Matapos tanggalin natin yung, dahil marami itong tanggalin na bolt sa kanyang kambyada at bolt sa transmission. Ito na, tapos natanggal ang bolt. Hinatak na natin yung transmission. Tsaka wala pa tayong cameraman, mahirap na mag-camera. Mabigat masyado yung transmission.
Ito na yung pork na bali po. Luwara natin. At kunin natin yung clutch bearing. Meron ng clutch bearing. Dito kinukunik yung clutch fork para magtulak sa clutch split niya. Mga ka-DIY, talaga tayo, mag-isa lang tayo dito. Tunay po ito na DIY, do it yourself. Wala tayong katulong nito pag baba ng transmission, pagtanggal ng review na Z240. Pasado itong mabigat na ka-DIY, kailangan lang ng konting technique dahil mag-isa lang tayo. Kasi mahirapan din ako dito. Ito na yung clutch bearing. Pagtulak ng clutch fork ito sa clutch plate, kapag dikit nito dito sa clutch plate, pag dikit nito na sa clutch plate niya, iikot ito. Ito yung clutch bearing, iikot ito pag dikit sa clutch plate niya, mag-release sa clutch disc niya. Ito yung clutch fork niya nabali. Kailangan na ng palitan ng bagong clutch fork. Mayroon na ito yung binili na clutch fork bago, at yun yung kailangan i-assemble. Ang pag mekaniko ay hindi pero talagang mahirap talagang mekaniko. Lagyan natin ng grasa yung clutch bearing sa kaniyang lagyan para mag-slide yun pag ito yung clutch fork sa kaniyang base para madali lang pag press sa clutch bearing. Tapos na natin inilagay yung clutch fork at ibabalik na natin yung transmission. Tinalian lang natin ito, tinutulak lang natin yung transmission. Kailangan malayan pag hindi mapasok ng sakto, hindi madaling mapasok yung bolt. Mahirap talaga pala dahil wala tayong kasama na ayos nito, nag-repair. Talagang do it yourself ito, self-service. Hindi natin masyadong kamerahan lahat yung ating ginawa dahil itong isang camera ay konti lang kaniyang storage ng video. Pinutol-putol na lang natin dahil masyadong mataas pag isa natin pag record. Ito na, tapos ito na yung clutch fork na bago. Balik na natin yung clutch sleeve,
clutch rod at clutch sleeve. Forward lang natin para madali. Ngayon tapos natin yung clutch sleeve na install. Bago natin yung clutch sleeve, kailangan i-bleeding natin yung clutch niya para dahil yung na-drain yung kaniyang fluid, i-press natin yung i-bombay natin yung clutch at saka i-press pababa at lagyan natin ng kalso dahil wala tayong taga-bomba ng clutch. Tapos press natin sa baba, lagyan natin ng lock na binubomba muna natin yung fluid pababa, lagyan natin lock para hindi ma-release. Mahirap talaga pag mag-DIY ka, wala akong katulong dito, mag-isa lang po. Dahil mahirap pag dalhin pa natin sa shop, iwan pa doon, hindi pa madaling matrabaho. Madali naman itong sa mechanical kumpara sa electronics. Kahit tingnan mo lang ang ginawa ng mga paayos na yung sakyan, makuha mo na pag talagang electronic technician ka ba. Madali lang yun sa mechanical. Pero mahirap lang yung pag dahil marami kang tatanggalin, mabigat, masiti yung kamay mo. Kailangan mo lang bumili ng tools na kailangan. Tapos natin na lock yung clutch, di ma-release. Balik natin sa lalim para i-bleed yung clutch sleeve. Meron itong bleeder ng fluid, i-release mo yung hangin. Pag open mo, yung hangin ay lumabas, insarado mo ulit, balikan naman dito doon sa sa clutch, bombahuin mo na muli, saka i-lock mo yan kapre sa baba, kaya dahil wala tayong kasama taga-bomba. Katapos hanggang fluid na yung lumabas, wala ng hangin, pwede na yon. At saka try mo yon kung medyo medyo okay na yung clutch pag tapak mo. At saka i-adjust mo yung clutch rod nya. Meron tong adjustment ng clutch rod. At i-try mo yung kambya kung okay na yung kambya nya pag madali ang pasok. Kailangan yung rod ay walang clearance, matama lang, hindi pa salamat sila.